Come to me and I will give you rest. Kailan ka huling nagpahinga? Kailan ka huling huminga ng malalim? Kailan ka huling umiiyak? Kailan ka huling nagsabing, Lord, pagod na ako? May iba-ibang klase ng pagod. May pagod sa katawan, pagod dahil sa trabaho, biyahe, kakapila, kakatrabaho. May pagod sa puso dahil sa problema ng pamilya, kabiguan sa pag-ibig o relasyon na hindi nabuo. May pagod din sa isip, napapagod sa pag-iisip sa utang, sa deadline, sa ingay ng social media, sa mga balitang nakakapagod pakinggan. May pagod din sa espiritu dahil minsan pakiramdam natin malayo ang Diyos. At ang pinakamabigat sa lahat ay yung pagod na hindi mo maipaliwanag. Yung kahit tulog ka, pagod ka pa rin pagising. Kaya ang tanong ng Panginoon sa atin ngayon ay simple, pero malalim, pagod ka na ba? Kung ang sagot mo ay oo, ito ang sagot niya. Come to me, and I will give you rest. Hindi na sinabi, magpakatatag ka muna bago ka lumapit. Hindi rin niya sinabi, ayusin mo muna buhay mo. Ang sabi niya lang, come to me. Pagod ka, broken, lost. Hindi mo na alam ang susunod mong hakbang. Lumapit ka lang. Pero ito ang catch. Hindi niya agad-agad aalisin ang bigat. Ang sinabi niya, take my yoke upon you. At ang yoke na ito ay pasaning ginagamit ng 2 baka para magtrabaho ng sabay. Pero ang sinasabi ni Jesus dito, let me carry it with you. Ako nang kakampi mo. Ako nang bahala. Hindi ka mag-iisa. Pero paano magpahinga kay Lord? Simple lang. 3 P lang yan. Pause, pray, and place it in God's hands. Pause, sa dami ng ginagawa natin, minsan kailangan lang natin tumigil sandali. Pumunta sa lugar ng katahimikan, bitawan ng cellphone kahit saglit, umupo, huminga, makinig. Hindi mo kailangan mag-isa sa laban mo. So, ang kailangan lang ay tumigil sandali. Pangalawa, panalangin, pray. Prayer is not about saying the perfect words. Minsan sapat na ang sabing, Lord, pagod ako, pagod na ako. Wala na akong masasabi, pero nandito ako. Yan ang panalangin ng puso. Pangatlo ay place it in God's hands. Kapag hindi mo na kaya, huwag mong pilitin. Huwag isuko mo sa Diyos. Hindi ito kawalang pananagutan. Ito'y pagkilala na hindi mo lahat kayang kontrolin. Well, actually, di naman talaga lahat natin makokontrol. Kaya nga, may Diyos na nagbibigay sa atin palagi, araw-araw, ng lakas upang makayanan natin ang lahat ng mga pinagdadaanan natin, lalong-lalo na sa mga lahat ng pagod natin sa buhay. So sa panahon ngayon, bakit kailangan ito? Mga kapatid, this gospel is for our time. Sa dami ng nagkakasakit dahil sa stress, depression, anxiety, ito ang kailangan. Ito yung comforting words na kailangan natin from God. Kailangan lang natin i-entrust sa Kanya lahat po ng pagod na mayroon tayo. And He will give us rest. Sa panahon ng mga kabataang puno ng pressure, mga magulang na hindi alam paano bubuhayin ang pamilya, mga matatandang nag-iisa, at mga manggagawang araw-araw bumabangon kahit pagod na, ang mensahe ng Diyos ay malinaw. I see you, I hear you, I know you, and I am with you. So today, let me leave you with an acronym word, rest, which stands, R, recognize na pagod ka. Hindi ka robot, tao tayo. May limitasyon tayo. E, embrace. Embrace the invitation of Jesus. And we have to come to Him as we are. S, surrender our burdens to Him. Hindi mo kailangang buhatin mag-isa. Kailangan nating i-entrust sa Panginoon yan. We have to surrender that to God, all our burdens in life. T,
We have to trust that God will carry us through. May plano siya, may pag-asa. So mga kapatid, kung may isa kang gawing pagkatapos ng misang ito, at sa araw na ito ang hamon. Magpahinga ka, hindi lang sa katawan, kundi sa piling ng Diyos. Sapat na ang paglapit kahit walang masabi, kahit walang lakas, lumapit ka lang. And in your tiredness, Jesus will whisper you, I am here and I will give you rest. Amen.